So tuturo ko sa inyo kung paano ayusin ito. So nakalagay, number 1, kapag ganito ang sira, insert your Windows installation disk and restart your computer. So yung installer natin, halimbawa Windows 7. So wala akong installer ngayon na dala. So likdangan muna natin yon. And then nakalagay naman dito, halimbawa may installer kayo. So insert nyo lang yung installer. So yun, once na ma-insert nyo ng installer nyo, so mariread na yun ng PC and then may lalabas doon na pop-up. So tatanungin kayo, so, choose your language setting and then click next. So after nyo maklik yung next, ang pipiliin nyo is click repair your computer. So maglo-loading yon. So pagkano tuturo ko sa inyo kung paano yun ginagawa. So ngayon, doon muna tayo sa ibang procedure kung paano ayusin itong PC nito. So sa pag-ayos nito, so susundin nyo lang yung steps na ibibigay ko. So gagawin ko muna yung unang step. Meron ko dito ang dalawang hard disk. So ito, may installed ng programs para dito. So itatry ko muna. Try na natin buhayin. Ayun, buhay na pala siya. Ayan. Gumagana naman, kaso nagbiblink lang yung sa monitor. So siguro dapat i-reformat ko muna to. Try kong reformat muna. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.